May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Emmeline's Secret File. Si Emmeline, nasa loob ng 15 taon, hindi nakasama ang kanyang tatay at nang mahanap ang kanilang tatay, hiniling niya na sana pala hindi na lang uli nila ito nakasama sa kanilang buhay. But eventually, nagbago naman ang lahat nung nagkaroon ng sakit ang kanilang tatay dahil naramdaman nila na meron palang pagmamahal yung tatay nila para sa kanila. Hindi lang puro pasakit, hindi lang pananakit, pambubugbog, pambabanta, pananakot, yung kayang gawin ng tatay nila. Kaya rin pala nitong magmahal. Pero minsan, nakala mo, yung ganong klaseng pagmamahal ay magtatagal. Hindi na pala. Pumanaw na ang tatay ng ating sender at isa raw ang pinakamahalagang natutunan niya sa buhay na siyang tinuro din ng kanyang nanay. Yun na yung magpatawad. Kahit hindi ito hinihingi. Rumispeto ng rumispeto. Sabi nung isa dyan, ay hindi ko kayang gawin yan. Charot with harot. So pakinggan na po natin ngayon ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Charles. Parang... Ito talaga ang kabayaran ng buhay natin pag pinagmamalupitan natin sila. Pero nakakalingkot. Nakakalingket? Nakakalungkot lang sa side na may mabait na sumasa kabilang buhay. Pero dito mo matutuklasan na once na pinagmulupitan mo ang iyong pamilya, ikaw ang magbabayad sa mga nagawa mo. I'm so sorry for your loss, sender. Kasi kung kailan pa nagdusang tatay ninyo sa mga nagawa niyong pagmamalupit, dun pa siya, sumakabilang buhay. And sender, good for you dahil ginalang mo ang tatay mo. Ganyan ang mabuting anak. Ipinagpapala yan. Aanhin ang paggalang ng anak kung hindi marunong gumalang pabalik sa kanilang anak. Ay, may pagano? Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Jason. Kahit gaano pa kaloko ang ama mo, kailangan respetuhin mo pa rin siya. Malungkot man ang nangyari, sender, ang mahalaga ay minahal at nirespeto niyo pa rin siya. Condolences, sender. Laban at tuloy lang ang laban sa buhay. Maraming salamat, Jason. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. Walang perpektong pamilya. Sa totoo lang, kung ano ang naranasang pananakit ng mga magulang natin, yun din ang ginagawa nila sa atin bilang anak. Kaya kailangan nating patawarin sila. Kahit madalas ay hindi na sila karapat-dapat ng ating pagpapatawad. Pero ito ay para sa ating puso, sa kapanatagan ng ating isipan at damdamin. Salamat DJ Rocky from Darwin Russell. Ito pa sabi ni JP.
Ang ganda naman ng SF ngayon, nakakaantig ng damdamin, napakasarap sa pakiramdam. Yung magpatawad ka ng hindi humihingi, yung nakapanakit sa'yo, kusa mong ibinigay ito. Una, kahit balibaligtarin pa rin ang mundo, siya pa rin ang tatay mo. Kahit mapait ang isinapit nyo sa kanya, ay nakapagpatawad ka pa rin. Salute sa'yo, sender. Alam ko na bawasan ang bigat sa iyong puso. Ganda ng storya mo, marami sanang taong maging katulad mo na nakakaunawa at nakakapagpatawad. Yun lamang po, Happy Wednesday. Ingat po pa uwi from Tambay Love. Ito pa sabi ng ating kabisya na si Jobert. Nakakahanga talaga ang mga nanay na kahit gaano kasama ang ginawa ng tatay, wala kang maririnig sa nanay na masama ang tatay. Palaging sinasabing irespeto pa rin at mahalin ang tatay. Shout out kay pareng Marlon Loyola ng Bulacan Overdrive. Hi din po kay Christopher Simbulan at kay Jason Estrada. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ito naman ang sabi ng ating kabisya na si Fave Marshall Guerrero. Magandang gabi DJ Rocky, maraming pong salamat. Napakaganda po ng part 2 ng istorya nyo sa araw na ito. Ang lesson natin sa araw na ito, kung ang Diyos nga po ay nagpapatawad, tayo ring mga tao. At magandang gabi sa ating lahat. Ayan, sa mga matutulog pa lang galing trabaho, ayan, magandang gabi sa lahat. Magandang gabi, shout out sa mga tiga-Bagong Silang, Caloocan City. Hello sa inyo, DJ Rocky, magandang gabi po, your listener, I'm Babe. Taray, pang DJ itong si Fabe. Anyway, ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. Sana hindi mo na kayo matulog Hanggang alas 12 pa ako ng madaling araw. Oy! Samahan nyo ako. Tsaka, alam nyo ba na nasa dulo ang pinaka-exciting part ng programa ko? Ay! Ay, nako. Anyway, Sender Emeline, gusto kong palakpakan ka dahil sa katapangang ginawa mo, dahil sa kabutihan ng iyong loob, sa pakikinig mo, pagiging masunurin mo, sa pagmamahal na ibinigay mo sa iyong pamilya, especially sa iyong tatay. Ibang klase. Parang sobrang bait mo. Sana hindi ka muna kunin ni Lord Tsaka yung nanay mo sobrang bait din Sana hindi mo na siya kunin ni Lord. Minsan kasi yung kabaitan hindi nakakabuti. Kaya gets ko yung iba na hanggang ngayon hindi pa rin tinatanggap yung taong nakagawa ng kamalian sa kanila. Kasi nga hindi siya nakakabuti. At walang masama kung magsiset ka ng boundaries sa mga taong nakakagawa sa'yo ng kamalian. Lalong-lalo na kung paulit-ulit ginagawan ka ng kamalian. And choice din naman ng tao kung tanggapin niya yun. Tanggapin niya yung taong yun na gumagawa sa kanila ng kamalian. Dahil mas nangingibabaw sa kanila yung pagbibigay ng respeto at pagmamahal. Pero again, hindi lahat ng tao may ganong kapasidad para unawain ang isang tao. Magkakaiba ang wiring na meron tayo, magkakaiba tayo ng personality, magkakaiba tayo ng kapasidad para umunawa, tumanggap, at makapagpatawad. Pero ang mahalaga dito ay yung makapagpatawad Para sa ibang tao, kaya nilang makapagpatawad ng hindi humingi sa kanila ng kapatawaran yung taong nakapanakit sa kanila. Okay. Pero para sa ibang tao, oo, magpapatawad sila, pero hindi na nila tatanggapin yung taong yun sa buhay nila. Because enough is enough. And gusto ko lang i-share sa inyo kung gaano kahalaga yung pagpapatawad. Tumanggap ka man uli, or tanggapin mo man uli yung taong nakapanakit sa'yo, nakagawa sa'yo ng mali. May it be a parent, a sister, a sibling, a kamag-anak, a loved one, I don't know. Ito po ang kahalagahan ng pagpapatawad. Forgiveness is a gift that you give to yourself. It's a conscious choice to release anger, resentment, and the desire to hold on to past hurts. This act
of forgiveness empowers you to move forward with peace and happiness. You don't forgive because you are weak, but because you are strong enough to realize that only by giving up on resentment will make you happy and more peaceful. Yun ang kahalagahan ng pagpapatawad. And I remember yung preach nung umattend ako ng The Feast dito sa PICC back in the days. Sabi dito, ni Brother Bo Sanchez pa ngayon eh. Sabi niya dun, if hindi ka daw nagpapatawad, para ka may hawak-hawak na double-edged knife or sword. Na habang tinututok mo yung knife na yun o yung patalim na yun dun sa taong nagkasala sa'yo o nakagawa ng kamalian sa'yo. Na akala mo, masasaktan mo siya kapag tinusok mo siya nun. Nagkakamali ka. Ikaw din ay nasasaktan. Dahil hawak-hawak mo din yung handle na may patalim. Ganun daw yun. It's a double-edged sword pag hindi ka nakapagpapatawad. Yung akala mo makakaganti ka just because sasaktan mo rin siya pabalik sa pamamagitan ng hindi pagpansin sa kanya, hindi pagpapatawad sa kanya, o paggawa ng kasamaan din sa kanya para ibalik mo sa kanya yung ginagawa niya sa'yo. Pero hindi. Ikaw din mismo nalulubog dun sa sakit. Nalulubog dun sa lungkot, sa pait. Tapos tumatak yun sa akin. Sabi ko, magpapatawad na nga ako. Pero hindi ko pa rin mapatawad yung mga nangutang sa akin, tapos di pa rin ako binayaran eh. Hirap eh. Diba? Parang pinaghirapan mo, tapos hindi man lang binalik sa'yo, yung ganun. Ibang usapan. Charot, darot. Pero sa family member, especially your parents, your tatay, your nanay, pwede naman talaga ibigay yung pagpapatawad kahit hindi inihingi. But again, I am not an encourager or tolerator of abusive behavior. Hindi po ako sang-ayon dun sa mga parents na sige, saktan lang ng saktan yung mga anak ninyo. Manakit lang kayo ng manakit tapos tanggapin lang kayo ng tanggapin ng mga anak ninyo. Hindi po ako talaga tolerator sa ganun. Like, kung kaya nyo mag-set ng boundary, yun yung pinaglalaban ko talaga sa buhay. Yun yung mindset ko. Kumbaga, kapag nagkaroon ka ng abusive family member, toxic family member, set boundaries. Kasi it will consume you eh. Subukan mong tulungan, tulungan mo. Pero kung hindi mo na siya mabago sa kung sino siya, wala ka nang magagawa doon. Siya na mismo o divine intervention na lang ang makapagpababago doon sa taong yun. Panalangin mo na lang na sana isang araw gumising tong taong to na hindi naman magkaroon ng maraming sakit, diba? Pero ma-realize niya kung gaano kahalaga ang mabuhay sa mundong ito ng punong-puno ng pagmamahal at respeto sa kanyang kapwa, especially sa kanyang mga family members. So, ganun yung pananaw ko sa mga ganitong klaseng bagay. I am not a tolerator of abusive behavior. Anyway, sa mga gusto pong magbahagi ng kanilang secrets, pwede naman through writing, raketera@gmail.com. Yan po ang inyong sendan ng inyong storya. Pero kung gusto nyo tumawag sa akin, pwede rin naman. So, ang gagawin nyo lang ay tumawag mamaya sa programa kong Top Secrets. So, BRBS and Bathroom Break, kapiling pa rin ang inyong boss sa Princess DJ Raketera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Emily's Secret File. Metro's #1